sana lumago siya ng lumago at walang peste na kumain sa kanya. Ayun lang yung hinahanap nyo na bakit hindi ko pinapakita yung mamahalin ko na halaman. So nandito lang siya, kaya lang yung isa pumanaw na at yung isa nag-isa na lang yung dahon. At ito na lang yung isa naman na hindi pa nagagalaw. Parang may pag-asa pa pero payat siya. Ayun. Napakaraming nagambalang dito mga halaman. Yung iba okay lang naman kasi pwedeng sa ayos, kaya lang parang sobrang masukal na ba kung parang ganon. Katulad nito parang sa bagay ito kasing oregano nakapagpataboy siya ng mga insekto. Yung mga insekto na pumapasok sa bahay nawala na, hindi masyadong pumapasok kasi dahil sa oregano. So ang tawag doon, umaalis sila instead na dumikit sa bahay at pumasok. Umaalis sila dahil natatakot sa naamoy nila yung amoy ng oregano. So very powerful yung yung amoy niya para sa mga insekto. Pero tatanggalin ko pa rin kasi sobra-sobra na.
Napakaraming nawalang mga halaman. Yung mga kaladyum ko na kulay pink, saka kulay pula, ayun, ubos na. At ito may nag-ano naman dito, nag-ari-harian. Tanggalin ko na nga kasi ubusin niya to eh. Pero maganda sana to kasi nagiging paru-paro ito. Kaya lang kung ubusin niya naman yung natitirang 2 pirasong kaladyum, alisin ko na lang siya. Hey, inubos. Shit, nakakatakot pa naman yung mukha nito. Yung mata niya. Yun. So, konting-konti na lang. Ayusin ko na lang dito. Tanggalin ko na rin itong mayana na to kasi nakakaharang din eh. Marami naman akong papalit. Marami akong source ng mayana. Ayan, magtatalbos naman siya ulit. So, ito nagpila akong yung mga kinat ko na Persian shield. Pero marami siya, oh. Itatapon ko rin yung konti ng kunin ko dito. Parang mga 3 piraso, 4 na piraso, pero napakaraming putol. Pinutol ko lang siya kasi just in case na may pumunta at gustong humingi, ibibigay ko. Pero marami pa naman akong puputulin kung gusto. So ito, yung marami niya kasi akong na ipamigay, tapos yung iba itinapon ko. Basta yung mga mayana kasi kinuha ko rin yung ibang mayana. Nilagay ko rin sa yung mga pwedeng itanim. Ay yung pinutol-putol ko kasi lahat ng pwedeng itanim yun. Pinutol-putol ko na para hindi malanta at nilagay ko sa tubig. Yung iba itinapon ko na kasi ganun din naman, malalanta siya. Kaya yun. Tapos ito nga oh. Ang taas-taas ng mayana dito. Putulin ko na lang to para hindi masyadong mahirapan. Ayun. So, ito yung rare na mayana. Pwede pa naman siyang ipantanim. So, titingnan ko saan ko siya pwedeng itanim kasi marami pa akong cutting doon. Binigay sa akin ni Sir na taga-Alabang yung red cherry. Ito na siya. Matagal po siyang lumaki. At 4 months akong nawala na iwan dito. Pero ito pa rin siya. Hindi siya masyadong lumaki. Tapos yung Ring of Fire. Yun ang Sir, pasensya na yung Ring of Fire. Ano po siya? Kasi parang hirap talaga parang pagdating ko lang dito natuyo kagad siya. Hindi ko alam kung bakit. Siguro ayaw niya sa mahirap. Gusto niya sa mayaman. Pero ito okay naman po siya. Sir, meron pa po yung nasa ang tawag doon? Rainforest, sir. Okay na po yung rainforest. Ito po siya. Isang dahon lang po ito nang binigay niya sa akin. Ngayon, meron na siyang 7 dahon. Yung isa nag-umusbong pa lang. At ito maganda na po siya. Yung paso po, sir, hindi ko pa pinapalitan. Ito pa rin po yung binigay niyo sa akin na paso. Then ito po yung rainforest. So malaki na po siya, maganda na. Sir, ito rin po yung Melaloni na binigay niyo po sa akin, sir. Maganda na rin po siya, pero mabagal po yung paglaki niya, mabagal po yung paglago. So ilalagay ko siya dito sa lilim para baka tapos siya sa init. Baka sakaling tumaba siya. Pero okay naman po at malusog na po siya. Maraming pong salamat, sir. So, hindi ko po kayo nakakalimutan. Ayun po. So, from the, ito yung binigay sa akin ni sir na kalatiya na galing sa Green Meadows ata yun sa bandang Quezon City or Pasig sa may Libis. So, binili namin sa isang mamahali na halamanan. So, ito yung napakalas na binigay niya sa akin ni sir. Nung umalis ako dito, maraming daon na ito. So, lumaki na. Kasi inaalagaan ko siya.
Sa tuwing gabi nilalabas ko siya hanggang sa maarawan ng sunlight, morning sun. Then pag siguro mga alas 9 na to, basta mainit na nararamdaman ko sa init, naramdaman ko ng init, pinapasok ko na yung itong Calathea rose dote yata ito. Ayun. So ngayon, siyempre pumunta ko ng Manila. So almost 4 months ako doon. Tapos yung minsan kinukumusta ko yung ate ko pag kinukumusta ko yung halaman, sabi niya okay naman. Pero nung siguro mga almost magti 3 months na ako doon, tumawag ulit yung ate ko na nagbabantay sa kubo ko. Sabi niya, yung nasa loob daw na halaman ay natutuyo yung mga dahon. Yun na nga, yung ito na. So isa na lang daw yung dahon na tira. So ito naman naabutan ko pa naman yung tag-isang dahon na yun. At ito nga, nag-isa yung dahon na nakita ko. Ito yung parang nagkukulay, nagkukulay, ano ba yun? Parang pink, yung plain pink na parang may silver. Ayun. Tapos yung isa naman, yung variegated na Calathea, nakalimutan ko yung pangalan, yung medyo bilog yung dahon na may parang stripe. Ayun. Talagang pagdating ko, ganito rin, isa ng dahon niya. Then, inosyoso kung bakit ba namamatay siya. Bakit anong pagkukulang? Kasi alagang-alaga naman. Yung hinukay ko, wala na siyang puno. Wala nang puno sa ilalim. Bali yung dahon na lang natira sa ibabaw. So nabubulok na nga yung dahon. Tapos nung yung inuhukay ko talaga, nakita ko yung may malaking uod na kulay puti. Yung nakikita natin sa mga lupa, yung halos ganito kalaki na uod na kulay puti. Ulalo ang tawag namin dun sa uod na yun dito. So, ayun, talagang wala na siya. Kaya sabi ko, pag nagkapira ako, bibili na lang ulit ako para may kapalit doon. So, pasensya na po sir kasi hindi ko naman sinadya yun. At siyempre, ito, nandito pa ulit yung isa, Calathea rose din ang tawag dito, di ba? So, ito, nung umalis ako, marami na itong puno. Then ito pumapayat ulit. Hindi ko alam, hindi ko pa inosyoso kung anong nasa ilalim niya. Dahil medyo busy pa ako pero lagi ko siyang tinitingnan. Inaano kung baka tuyo na yung lupa niya. At ito, parang mayroon siyang isang suhi or supang. Pero yung dahon niya nabawasan kasi na siya nung umalis ako talagang maganda na talagang alagang-alaga kasi noon. Kaya yun ang nangyari. So sana hindi to sana lumago siya ng lumago at walang peste na kumain sa kanya. Ayun lang yung hinahanap nyo na bakit hindi ko pinapakita yung mamahalin ko na halaman. So nandito lang siya. Kaya lang yung isa pumanaw na at yung isa nag-isa na lang yung dahon. At ito na lang yung isa naman na hindi pa nagagalaw. Parang may pag-asa pa pero payat siya. Ayun. Kaya dito ko siya nilalagay sa medyo malapit sa oregano para maiwasan ng kung anong mga uod. Ito yung binili ko sa Baguio. Tika ba't parang delikado na naman yata. Ito anong nangyari dito? Baka nadaanan to ng aso. Ayun. So sana ito may nakita ako na mayroon siyang supang na maliit. Sana tumuloy siya. At wag nang magambala. At pag lumabas ako, pag may pangbili ako ng kahit isang piraso, bibili talaga ulit ako niyan. Then ito naman yung Thai beauty yata ang tawag nito, yung Calathea. Pinaghati-hati ko na diyan. Then ito, hindi naman ito bago sa atin mga ganito. Ayan, mga Calathea ko. At ito, mga ganda-ganda nito dati bago umalis. At nakalagay lang doon sa may ilalim ng puno. Ayan na siya ngayon. Babalik din naman sa dati kasi hindi naman, parang hindi siya sensitive ang ganito yun parang ito yun. Ayun, magre-replant ulit ako. Ay, may mga nang tumubo na mga damo. Ayan. Ito na mga ka-from D, medyo maayos na yung aking dito, yung nasa side na garden, yung aking mini nursery.
Hindi pa rin siya masyadong maganda kasi parang nag-ano ako, parang simula muli sa una. Pero at least ano, maluwag na siya. Medyo magulo pero maluwag na. Ayan. Yung ano ko, dahil tag-ulan dito, yung kaladyum ko naglalabasan na, although kulang parang daming nawala kasi napakarami niyan dati, punong-puno dito ng kaladyum. Lalo yung pulang kaladyum na ito, napakarami niyan dito. Tapos pero nakikita ko marami na naglalabasan ng mga supang na dahon. At syempre dito yung ano, napaka taas na mga ano, cane reed na green, saka yung cane reed na variegated. Inalis ko na yung mga dito kapag yung mga matataas na halaman kasi may mga pumupunta ditong ahas. Dati yung pamangkin ko may napatay dito na yung iba-ibang kulay na ahas, may kulay pula, may kulay puti, nasa dingding daw. That time may pumunta ako ng bayan kaya hindi ko nakita, yung pamangkin ko nakakita. So ito yung ano, yung natatanong ko dito, yung garden ko sa harap ng kubo, ayun yung medyo may mga maputi-puti na yan. At ito yung aking mga kaladyum dito sa puno ng saging. So gusto ko na rin tanggalin yung saging kasi dinadaanan siya ng ahas, pumupunta sa bubong ng kubo. Minsan hindi ko alam, mamaya bigla may ahas na doon sa loob ng kubo ko. Tapos minsan baka na sa ilalim ng ano ko, kama or katabi ko na sa pagtulog. So dito naman kapron din ang pakarami kong anahaw dito na ano, tanim. Ano lang naman, siguro mga 10 piraso lang naman yan. At ito yung aking philodendron na dati parang napakaano lang, parang talbos lang na napakaliit ng binigay sa akin. Medyo matagal na rin ito, pero gusto ko siyang ilipat sa ibang lalagyan kasi parang hindi siya lumalaki, napakatagal niyang lumaki. Ayan sabi mahal din daw niya, pero parang yan yung ano galing Thailand na ano, philodendron. Iba yung nasa ano natin, yung red cherry na binigay sa akin dati. At yung orchids ko na hindi naman namumulaklak, ilang 4 na taon na ganyan lang siya. Siguro ano to nasa ano yata to, soil base, hindi sa puno. Kasi bakit ganyan? Medyo tumaba na siya pero bakit ganyan pa rin? Hindi ko man lang siya nakita na namulaklak kahit kailan. Ayun, medyo maaliwalas dito kasi yung kapitbahay ko tinanggal din yung mga ano nila, mga bakod na halaman. So nakikita na nila yung garden ko dito sa likod. But syempre yung aso nila pupunta dito nagdudumi. Kaya nakakainis. Syempre ano, ayan, maya na talaga yung nagpapaganda sa garden. Saka yung puting bato. Pero para sa akin ano, kahit na yung iba ayaw na ng mayana, parang sinasabi nila na hindi na uso yan. Sa akin dabis pa rin yung mayana kung gugustuhin nyo rin naman na ano, pagandahin yung ano, mayana. Kaya lang propa ka ng propa para hindi siya nawawala, at syempre para laging may bago kasi pag matanda na siya hindi na siya maganda. Pero minsan tumatagal din, yung minsan umabot ng 2 years na maganda yung ano niya. Depende kapag pinutol mo kasi hindi na siya bumabalik sa dati. Katulad nito, 3 weeks pa lang itong ano na ito. Mayana na tinanim ko sa paso. Napakaganda. Ayan. Yung ephesia ko naman dito, pinabayaan ko lang kasi wala akong lalagyan na Hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Although hindi naman ito yung magandang ephesia, yung parang ano tawag dito, yung brown na may silver. Pero yung meron doon akong silver, tapos yung green naman kinuha ng natin ko.
Ayan po kapromdi, yung aking nursery garden dito, konting maintain na lang at syempre gaganda at gaganda pa rin siya dahil inaalagaan ko at syempre habang umuulan mas maganda yung mag-propagate ngayon kasi palaging basa yung lupa, hindi kailangan diligan. Maraming pong salamat sa inyong panunood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pinutin po yung notification bell para updated po kayo sa mga aking mga bagong post na videos. Maraming pong salamat mga kapromdi. Diyos mabalos.